Ang pagkawalan ni The King FPJ ay isang malaking kawalan sa industriya ng pelikulang Pilipino. Nawalan ng industriya hindi lamang dahil siya ang hari ng pelikulang Pilipino, kundi isang kaibigan sa mga kapwa niya artista, ama-amahan sa mga batang kanyang nakasama sa mga pelikula at marespetong leading man sa kanyang mga leading ladies. Walang artistang nagsabi o magsasabi ng hindi maganda sa kanyang pagkatao, maliban na lamang noong 2004 nang pumasok siya sa politika ay minaliit ang kanyang pagkatao. Ang politika na isang itinuturong dahilan kung bakit siya pumanaw. Sa kanyang pagpanaw ay nagulat ang buong bansa at hindi makapaniwala sa kanyang sinapit. Dagsa ang pakikiramay ng mga tagahanga, kaibigan, katrabaho at pamilya sa kanyang burol. Halina at panoorin ang mga never before seen photos ng mga artista at mga tagahanga na nakiramay sa kanyang burol. Kung hilig mo ang mga video katulad nito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, comment, like and share. Si The King FPJ o Ronald Alan Poe sa totoong buhay ay isang halimbawa ng may malusog na katawan at mayroong payapang pamumuhay. Kaya walang mag-aakala na siya ay naospital at nakaranas ng matinding sakit. December 11, 2004 ay isinugod si The King FPJ sa St. Luke's Medical Center dahil sa naramdamang pagkahilo sa ginaganap noong Christmas party. Ayon sa mga doktor, siya ay nagkaroon ng kondisyong cerebral thrombosis with multiple organ failure. December 14, 2004 sa oras na 12:01 AM, si The King FPJ ay pumanaw. Ang kanyang labi ay binurol sa Santo Domingo Church sa Quezon City. Tinatayang milyon-milyon ang nagpunta sa kanyang burol at nakipaglibing. Tingnan ang mga artistang nakiramay at mga tagahangang bakas ang lungkot sa mga mukha.